Banal at mahabaging amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa inyong dakilang biyaya at pagmamahal sa amin sa kabila ng maraming kahinaan at kulang sa aming buhay. Hindi po kami karapat dapat sa kalawalatian sa langit. Hindi po kami karapat dapat sa dakilang kaligtasan ng Panginoon. Unid binigyan pinakalooban niyo po kami ng maluwalhating yung posisyon bilang anak ng Diyos. At hanggang sa oras na ito, hindi niyo po kami pinabaya, pinapabayaan. Lagi po kami tinutulungan, ginagabayan sa pamamagitan ng makapangyarihan kamay ng Panginoon sa umagang ito. Sa iyo lang po kami nagbibigay ng papapasalamat at pagpupuri sa inyo. Turuan niyo po kami ng inyong dakilang kalooban sa oras na ito. Kung para malaman po namin kung sino kami sa inyong harapan, kung gaano kahalaga ang aming buhay, ang aming oras, kung ano ang ministeryo na dapat namin gawin sa aming natitidang panahon sa mundong ito. Tulungan niyo po kami sa lahat ng itong oras. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. So, buksan po natin ang ating Biblia. Unang Desalonica, chapter 4. Unang Desalonica, chapter 4 verse 13. Unang Thessalonica, magbula uh, chapter 4, magbula verse 13 hanggang 18 po. Okay po, magsalitan po tayo from verse 13 hanggang 18 po, magsalitan po tayo. So, ako po muna, tapos kayo. Uh, Sabay-sabay, daan-daan, malakas. Okay? Verse 13, ako po muna. Mga kapatid, nais nice naming malaman ninyo ang tungkol sa mga natutulog upang kayo wag malungkot na gaya ng iba na walang pag-asa. sapakat ito ay sinasabi namin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na tayong nabubuhay na natitira hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauuna sa anumang paraan sa mga natutulog Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin. At sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. So, okay, uh, salamat po. So, sa oras na ito, uh, pag-aralan po natin tungkol sa mga uh, natutulog. Uh, sabi dito, natutulog kay Kristo Jesus. Uh, last week po, di ba, maraming nangyari sa nakaraan linggo. Okay? uh, one week before, uh, mula noong November 12, uh, nakaroon po ng Bible Seminar doon sa Kailaway Church. Uh, limang araw ng Bible Seminar, so from Monday hanggang Friday. So pagkatapos, uh, Christian Living Seminar uh, from Saturday, uh, so yung schedule po ay hanggang uh, Monday yung Christian Living Seminar so pero so hindi patapos lahat kaya hanggang uh, Monday lang po hanggang Sunday lang po yung Christian Living Seminar so dahil may isang Korean brother ay uh, ma <coughs> so pumawí puma, uh, isang pumanaw po isang Korean brother uh, so kaya so kahapon po uh, after uh, pre meeting ng uh, New Year retreat so nakaroon po ng mga short uh, yung ceremony ng uh, pag uh, pagliliping so Uh, maraming mga kapatid ay nalungkot uh, lalo po yung mga familia ng Korean brother. So yung pangalan po ay Brother O Yong Nam. So noong 20, 2016 po, uh, yung pinakaunang mission team dito sa Tanawan Church ay sumama po siya. Kaya doon po sa Tenurik nagkaroon ng Bible Seminar sa Tenerik tapos 2017 po, sa mama uh, ulit. Uh, tapos yung kanyang anak, yung kanyang asawa. Uh, sa rin po sa uh, uh, mission team. So itong, uh, itong taon mission team ay pangatlo, pangatlong uh, pagsama po niya sa mission team. Kaya yung puso po niya ay nasa... Uh, uh nasa mga naliligaw na kaluluwa dito sa Philippines. So nakita ko po yung kaniyang uh, passion, uh, passion, yung kaniyang passion, yung kaniyang pangmamahal para sa mga kaluluwa dito. Uh, naliligaw na kaluluwa dito sa bansang Pilipinas. Kaya iniwanan punya yung iniwanan punya yung kaniyang puso dito sa bansang Pilipinas kaya kahapon po yung kalahating ubo ng Korean yung brother Oh Nam ay naibaon na sa tabi ng uh, puno o isang mga puno dito sa main building Kalachuchi. kaya dahil maganda po yung uh, uh, ano fragrance maganda po yung uh, mga amoy amoy ng black blacklack <coughs> so <coughs> Kaya sana, um, i sana alalahanin po natin yung kanyang uh, puso, yung kanyang pag-ibig at passion uh, para sa evangelism po dito. So, <clears throat> dahil sa pagpadalangin uh, po ng mga kapatiran at tulong, so, naging natapos na pong maayos yung funeral sa uh, dito sa Korea. So, kung wala pong tulong ng Diyos o tulong ng makapatidan, so, impossible imposible po ganitong uh, mga kabilis yung mga proseso ng mga <coughs> mga cremation, saka yung pagbuburol, o saka yung ibang mga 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 bagay sa Uh, bagay sa pagbuburol o paglilibing, ay impossible eh po ganitong kabilis kung walang tulong ng Diyos. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat po ng makapatiran sa inyong uh, panalangin at uh, tulong at pakikiramay sa itong nangyari. Uh, pero dito po, <coughs> so gusto ko po i-share po sa atin yung isang minsay ng uh, pag-asa. Uh, meron pa po tayong pag-asa na makita-kita muli doon sa kaharian ng Diyos. So kung wala po tayong pag-asa, ano, lungkot lang. Labis na lubok na lubok po tayo sa lungkot ng paghiwalay. Pero dito po sa unang Thessalonica chapter 4, o maraming ibang mga talata ay nagsasabi tungkol sa bullying, pakabuhay, resurrection ng mga diktas, uh, uh, resurrection ng mga hindi diktas. So para makaroon po tayo ng kaaliwan at pag-asa. So verse 13 po, Mga kapatid, nais nice naming malaman ninyo, ang tungkol sa mga natutulog, Ito po, ang tungkol sa mga natutulog. Okay. So, ano pong ibig sabihin, natutulok? Hindi po ito physical na tulog, Ito po yung spiritual na tulog. Physically, patay na sila. Pero sinasabi pa sa Biblia, tulog sila. Bakit? Sinasabi sa nakasula sa Biblia, ganitong mga uh, bagay. Natutulog. Bakit uh, hindi sinasabi na matay? Yung tulog, meaning, so, gigising sila, tama po? Gigising sila. Yun po yung meaning ng tulog. Kahit physically, namatay po sila, pero uh, bubuhain po sila muli. Bubuhain muli sa huling araw. Kaya, sabi po dito, tulog. Upang kayo ay huwag malungkot. So, ito po yung uh, meaning, ito po yung layunin ng mensahe po dito. Mensahe po niya po sa Pablo, upang tayo ay huwag malungkot. Upang tayo ay huwag masyadong malungkot. Kasi po, kung walang pag-asa, lungkot lang lungkot nandyan sa puso. Kaya kapag namin namatay na po yung, yung experience po natin, kapag ipinanganak isang bata, so purang galak po tayo. Nagagalak po tayo sa kapanganakan ng isang baby. Tuwang-tuwang po tayo. Tapos kapag may sakit, o may problema, doon po tayo nalulungkot na lumuluha, umiiyak. Ano po yung pinakamatinding uh, kalungkutan na nararasan po natin? Ano po yung pinakamalaking kalungkutan na nararasan po natin sa buhay? Kapag namatay na po ang mahal sa buhay. Kapag namatay na po yung mahal sa buhay, yung magulang, yung mga kapatid, yung mga anak, minsan, kapag namatay na po yung anak, yun po yung pinaka, pinaka matinding sakit sa puso. Matinding sakit, matinding kirot. Pag namatay na po, bakit umiyak po tayo pag namatay na po yung mahal sa buhay? Bakit lungkot po tayo? Dahil, so hindi na po sila kasama sa mundo. Hindi na po sila kasama sa mundo. So, kaya nalulungkot po tayo. So, yun po yung experience ng mga tao. <clears throat> Pero, uh, nung nakilala po natin yung Panginoon sa kayong Biblia, so, doon po, nakikita po natin 'Yung buhay ng isang tao ay hindi matatapos doon po sa kamatayan. 'Yung kamatayan po ay katapusan lamang ng katawan. Okay? 'Yung buhay natin sa lupa, 70 or 80 years na buhay natin, hindi po 'yung lahat sa buhay natin. Isang bahagi lang. Is isang napakaiksing bahagi lang ng buhay natin. Kaya kamatayan, yung dati po natin pakakilala sa kamatayan, tapos na lahat. Wala na. Wala na siya. Okay. Wala na. Okay. Kaya paka living na, di ba? Paka, paka living, tapos pag umuwi na, so, wala na. Wala na. <coughs> Pero sinasabi ng Biblia, So, sa atin, kahit namatay na isang tao, nandyan pa rin. Kahit wala sila sa lupa ito, pero sa langit, nandyan pa rin. Okay. Yung kanilang espiritu ay sa harap ng Diyos. Tapos, naghihintay po sila sa atin. Okay. Naghihintay po sila sa atin para makita kita muli. Saan po? dito sa lupa, hindi po sa langit. Gusto po natin sana babalik sila sa buhay para pa-extend yung ano natin kasama, sama-sama. Pero hindi pwede, may katapusan po yung ating pagsasama sa lupang ito. Pagkalipas ng panahon, okay, pag matanda na po, minsan dahil sa sakit, yung ating pagsasama-sama sa lupa ay, ay matatapos. May purpose po sa ating buhay sa mundong ito. So yun po yung dapat matupat habang buhay pa. Habang buhay pa tayo sa mundong ito, dapat matupat po yung purpose po na ito. Yung purpose po ng buhay po natin hindi po yung mga malakas, yung katawan, hindi po yung mahabang buhay, hindi po yung mga masayang buhay, hindi po yun. 'Yung purpose natin, purpose ng buhay po natin sa mundo ito ay para maging handa na makapasok sa buhay na walang hanggang. Para maging handa. Na makapasok po tayo sa buhay na walang hanggang sa langit. Kung handa na po tayo, kung ligtas na po tayo, so paano maging handa? na makapasok po tayo sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Okay. Kaya yung sa pamamagitan ng pakikinig ng Ebanghelyo, sa pamamagitan ng pagsisisi at panampalataya sa Ebanghelyo, so doon po, doon po maunawan po natin na lahat ng kasalanan po natin ay natubos na, nabayaran na sa pamamagitan po ng Uh, banal na dugo ni Yesus Kristo. Noong naunawan po natin yon, so yun po yung sandali na naging handa po tayo na makapasok sa kaharian ng Diyos. Sa madaling salita, naging handa po tayong mamatay. Ay, pastor, takot pa rin ako sa kamatayan. Kahiligtas na po tayo Takot pa rin sa kamatayan. Takot pa rin sa kasakit kasak sa buhay. Sakit sa katawan. Takot pa rin sa mga problema sa buhay. Kung ganun po, pag-isipan po ninyong mabuti tungkol sa inyong pananampalataya. Bakit takot pa rin? Kung handa po tayong makapasok sa langit, ibig sabihin, meron po tayong isang magandang kusali sa langit. Meron po tayong isang mansion sa langit. Doon po tayo mananatili man. Yung buhay po natin sa mundo ito, yung parang buhay sa kubo lang. Okay? 78 years na buhay natin sa lupa ay parang nasa kubo lang tayo. Kung meron po tayong magandang mansion sa langit, Siyempre, yung kamatayan at lipat bahay lang. Kamatayan po ay lipat bahay lang. Transfer. Mas magandang bahay. Bakit lungkot pa rin? Bakit takot pa rin? Kaya, so, Kailangan po natin suriin uh, yung sarili o i-check po yung ating sarili kung natatakot pa ako masyado sa kamatayan. So, kailangan i-check mo na yung kaligtasan. Okay? Dahil, ito po yung pag-asa po natin. <clears throat> ano po yung pag-asa? Verse 14. Sapakat kung tayo ay sa si Jesus ay namatay at buling binuhay, ay ganun din naman. Sa pamamagitan ni Jesus, ang mga natutulog ay dadalin lang Diyos na kasama niya. So, anong ibig sabihin? Dadalin lang Diyos yung mga natutulog kasama niya. So, pagbalik po ng Panginoon Jesus Kristo, okay, yung mga namatay, yung mga namatay, yung mga natutulog ay namatay na. Yung kanilang katawan ay nabulok na dito sa lupa. Wala na po dito, nabulok na. Pero yung kanilang espiritu, nasaan po? nandoon sa Diyos. Nandun sa Diyos. Kaya dadalin po ng Diyos yung mga espiritu nila. Dadalin ng Diyos kasama ni Hesukristo. So ilagay po natin dito yung bookmark tapos So punta po tayo sa Kulosas chapter 3. Colossians chapter 3, verse 1. Verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Ito po, dalawang talata. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung kayo ngay muling binuhay na kasama ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas, na kinarunan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, kundi sa mga bagay na nasa ibabaw na lupa. Okay. Verse 3 po, Sapakat kayo ay namatay na, at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. So, sapakat so, kayo ay namatay na. Ay, buhay pa tayo, di ba? Buhay pa. Buhay pa. Pero sabi dito, kayo ay namatay na. Habang binabasa po natin yung Bibulya, so pag-isipan po natin, mabuti yung meaning, kahulugan, ng mga bawat talata. Dahil, ito po ay salita ng Diyos. Lahat po ng mga nakasulat po dito ay Hanggang ngayon, natupat na po at matutupat pa rin. Kung ito po ay salita ng tao, so pwede po, pwede po ignore o pwede po hamakin po ito, ay ito. Dahil ito po ay, kung ito po ay salita ng tao lang. Pero kung ito po ay salita ng Diyos, so Biblia, lahat po ng mga nakasulat po dito ay totoo. Totoo. So, hindi po ito religion. Yung Bible po ang pinag-usapan po natin. Salita ng Diyos. Kung ano mang nakasula sa Biblia, so dapat, malamot po natin, yun po ang katotohanan. Kayo ay namatay na, ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo. Natatagong kasama ni Kristo kay Jesus, kay sa Diyos. Yung buhay mo ay nakatago sa Diyos. Okay. So, yun po yung tunay na buhay natin. Kaya yung mga natutulog, yung mga natutulog, yung mga namatay na kay Kristo Jesus, yung kanilang katawan ay so bulok na, wala na. Pero yung kanilang spirito po ay nando na sa Diyos, kasama ng Diyos. Kaya yun po yung dadalhin niya sa kanyang second coming. Kaya yung katawan ay bubuhain muli, bubuhain muli, tapos yung paksa samahin po itong dalawa. Yun po yung mangyari sa uh, resurrection, araw ng muling pagkabuhay. Kaya verse 4, kapag si Kristo na inyong buhay ay nahayak, ay mahahayak nga rin kayo na kasama niya sa kalawalatihan. So kaya sabi po niya po si Pablo paulit ulit, ninyo ang inyong pag-isip sa mga bagay na nasa taas ituon ninyo, i-focus ninyo ang inyong isip sa mga makalangin na bagay. Hindi sa mga bagay na nasa ibabaw na lupa. So, yun to po mga lagi po na ko sa inyo. So, nasaan? Saan po tayo tumitingin? Sa mga makalangin na bagay o sa mga makalupang bagay? Kung bulit po tayong binuhay kasama ni Kristo, so balik po tayo sa Unang Thessalonica. Verse uh, 16 po. So, ito po yung mangyayari. Ito po yung mangyayari. Ito po yung mas detailed po na explanation. Kung ano po yung mangyayari sa pagtating ng Panginoon Yesus Kristo. Okay? 16, basahin po natin sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapakat ang Panginoong mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng akanghel at may trompeta ng Diyos at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Uh, bababa. Sino pa yung bababa? Panginoong mismo. Okay? Panginoong mismo ay bababa. Bula sa langit. Okay? So, ibig sabihin, may langit. Okay. May langit. Bula sa langit. Yung langit po ito, hindi po yung mga itong sky. So, may langit. Doon po, bababa. Doon, mula doon, kaya si Kristo po ngayon nasa kaanan ng Diyos. Okay? Doon po siya nanalangin ngayon para sa mga naliligaw na kaluluwa. Sana maligtas yung mga uh, maraming naliligaw na kaluluwa. Alam niyo po ba, yun po yung prayer po ng Panginoon Kristo. Yung pinaka-prayer po ng Panginoon Yesus Kristo ngayon po, ay hindi po sana malakas po yung katawan nila, sana mahabaw yung buhay nila, sana maging maayos yung buhay nila sa lupa. Hindi po ganun yung panalangin po ng Panginoon ngayon. Yung panalangin po ng Panginoon ngayon, ay sana mas maraming naliligaw na kaluluwa ay makaunawa ng ibanghelyong ito at maging handa na makapunta dito sa langit. Dahil yun po yung gusto ng Diyos ibigay sa atin. Hindi po yung pansamantalang magandang buhay sa lupa. Okay. Mamamatay tayo. Kahit malakas pa yung katawan mo ngayon, mamamatay pa din. Okay. So, kahit bata pa ngayon, kabataan, mamamatay pa din. So, yun po yung buhay natin, yun po yung buhay. so birthday, okay, meron po tayong birthday. sabi po natin happy birthday. hindi po nila alam bakit happy, okay. alam po nila yung purpose para maging masaya lang, para maging masaya. Alam mo, habang masaya po sila, ang Diyos ay malungkot. Ang Diyos ay malungkot doon sa kanilang yung mga kasayaan. Dahil hindi po nila alam kung saan sila patungo. Patungo po sila sa walang hanggang kapahamakan. Walang hanggang kapahamakan, patungo. Patungo po sila sa walang hanggang kapahamakan, pero on the way, masaya. On the way, masaya, pero doon sa dulo, mapapahamak sila sa imperno. Kaya ang Diyos din masaya doon? Hindi po. So, Panginoon ay mismo, Panginoong mismo bababa mula sa langit, may sigaw, may tinik ng akanghel, may trompeta ng Diyos, okay. may trompeta. Ang pangalan paktinawag, ang pangalan paktinawag, ang pangalan paktinawag, Naroon ako at tutugon agad. Pag trompeta ng aga-angel, maririk po natin. Yun po yung araw na kukunin. Lahat po ng mga taong ligtas kukunin. Okay? Trompeta ng Diyos. Okay? Tinig ng aga-angel. Tatawagin po ng Diyos lahat po ng mga yung mga taong niktas lang makakarinig ng itong trompeta. Hmm? Pang narinig po natin yung trompeta ng Diyos, lahat po ng mga ginagawa natin, iiwan, iiwanan. Okay? Yung trabaho mo, kukunin, wala. Ano po yung kukunin po ninyo doon sa pagbalik po ng Panginoon Kristo? kahit mismong familia, iiwan. Kaya Matthew chapter 24, kung anong mangyari doon sa rapture. Dalawa, dalawang tao nasa gilingan. Dalawa nasa bukit. Ano po, nasa, anong ginagawa nila sa gilingan? Nagluluto. Sino po yung mga kasama ninyo sa pagluluto sa bahay? Ikaw lang? o may kasama? Sino po yung kasama o katulong mo sa pagluluto? So, minsan, mga anak, okay? Kahit yung mismong mga pamilya mo na kasama sa pagluluto ay hindi, kasama, hindi makakasama sa rapture. May kukunin, may iiwan. Doon sa bukit, sino po yung kasama mo sa bukit, sa trabaho? May katrabaho, yung mga katrawak po natin, hindi po makakasama sa rapture. May kukunin, may iiwan. Sa isang higaan, sa isang higaan, sino po yung kasama mo sa higaan? Hmm? Ikaw lang nag-isa o may kasama, kasamang asawa o lalak, babae. Okay? Mismong mga husband and wife o mga mag-ama mag o mag-ina, Ah, hindi po makakasama sa rapture. Meron pong kukunin, meron pong iiwan. Mangyari po yun. Ito po yung araw ng pagbalik ng Panginoon Yesus Kristo. Darating po ito. Okay. Mamatay tayo, di ba? Mamatay tayo for sure. 100% mangyari po yun. Kasi yun po yung experience po natin. Pero ito po, yung second coming of Jesus, mangyari po ba ito? Yes, mangyari. Ilan percent? 100%. Kahit hindi pa po natin nakita yung second coming, pero ito din po, isang buong history. Isang buong history. Ito po yung scenario, Ito po yung plano ng Diyos. Okay? Buti nga, nasa bantang huli tayo. Okay? Nasa bandang huli po tayo sa history ng mundo. Okay. So ito po yung creation. Ito po yung sakripisyo po ng Panginoon Kristo. Namatay po siya sa cross para sa kasalanan ng uh, para sa kasalanan ng buong salibutan. Okay? Namatay siya sa cross. Ito po yung pinaka-highlight. Okay? Yung pagbalik po ng pagdating po ng Panginoon Hasko So, kailan po? 2000 23 years ago. Dalawang libong taon na ang nakakalipas. Okay. Dalawang libong taon na ang nakakalipas. So, pumarito si Yesus Kristo sa mundong ito at dumanak po yung kanyang banal na dugo. So, nandito, nandito po tayo 2023. So, November 25. Ang layo. Okay. Mahirap natin maisipan, 2,000 years ago, dalawang libong tao na ang nakakalipas, ang nangyari, dalawang libong tao na ang nakakalipas, sa kayong buhay ko ngayon, ang layo. Anong kinalaman? Ang nangyari doon sa cross, namatay daw si Jesus, Diba dati narinig po natin maraming beses, dumanag yung kanyang dugo? Anong kinalaman niya sa akin ngayon, 2023 years na? Busy-busy ako sa buhay ko. Busy-busy ako sa hanap buhay. Busy ako sa pag-aaral. Busy ako sa trabaho hanap buhay. Busy ako sa mga pamilya, pagpapalaki ng mga bata, busy ako sa paglalaba, busy ako sa mga paglilinis, pagluluto. Anong kinalaman na ginawa ni Jesus yung kanyang kamatayan, yung kanyang muling pagkabuhay, pagtanak ng dugo, may sakit pa rin sa tuhod ko, may problema pa rin sa pamilya ko, may utang pa rin ako. kung walang pagtulong ng Diyos, kung walang kilos ng banal na spirito, mahirap i-connect po natin doon kay Jesus. Mahirap po i-connect po natin yung buhay po natin doon kay Jesus Kristo. Sino siya? Bakit namatay siya sa krus? Bakit dumanag yung kanyang dugo? Bilang isang krisyano na nakaunawa, na namatay si Kristo para sa akin. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Ano ba yung pag-asa ko? Ano ba yung bagong pangarap, bagong misyon sa buhay ko? Ano ang purpose ng buhay ko? Nakikita po natin maraming tao, mga ipinanganak, namatay, ipinanganak, namatay, ipinanganak, namatay, ipinanganak, namatay. Pero hindi pa po natin nakita na bumalik si Yesu Kristo. Hindi pa po natin. Sabi, sabi, sabi doon, babalik siya. Babalik. Ito po yung second coming. Malapit na, malapit na po tayo dito. Malapit. Yung second coming. Hindi pa po natin nakita ito, second coming of Jesus. Okay? Pero, di ba signs ng last day, nangyari po sa ating panahon. Okay? Signs po ng last day, tanda ng huling araw. Okay? Di ba, creation, parang ito po yung kapanganakan ng mundong ito. Okay? Kapanganakan ng mundong ito, creation, tapos, darating po yung araw ng mga final judgment. So, ito po yung senaryo. Ito po yung pinaka-senaryo o plano ng Diyos. Nandito po tayo. So, 16 po, balik po. Sapagat ang Panginoong mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw. Hindi pa po ito nakita ng mundo. Okay? Yung unang pagtating, nakita na. Yung unang pagtating ng Panginoong Heskulisto ay nakita na ng salibutan. Pero ngayon, kahit nakita lang po natin yung unang pagtating ng Panginoong Heskulisto, pero ngayon, ano po yung ginagawa ng tao? Merry Christmas. Yun po yung ginagawa ng tao. Merry Christmas. Yun, po rin, yun, yun din po yung unang pagtatimpo ng Panginoon Kristo. Yun din po yung ginagawa nilang mga pagkakataon para masaya. Nakakalungkot po ito. Okay. Pumunta po kayo sa mga mall ngayon mga SCM, di ba? May bagong SM. Santo Tomas, bagong SM. Nakapunta po ba kayo? pa Pasyal po kayo, pasyal. Ang gandang decoration. Mga Merry Christmas, mga carol song, maraming mga uso. Uso ba yung deer? deer? Ano bang Tagalog? Uso? Usa mga gandang usa, mga tree. So, November pa ngayon. November pa. Pero hanggang December, okay. paingay na paingay, patindi na patindi, ganong mga takpo. Yung ulang pagtating po ng Panginoon Kristo, ang pinakamahalagang meaning po doon ay dugo ni Jesus Kristo. Yung sikripisyo po niya. Bakit namatay siya sa cross? Para, para masaya po tayo sa Christmas? Hindi po. Para maging masaya po tayo sa mga end of season? Hindi po. Okay. Para makapunta po tayo sa kaharian ng Diyos. Kaya John 3.16, sapagkat gano'n na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa salibutan na ibinigay niya yung kanyang tanging anak upang sinumang mang sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak sa imperno, kundi makaroon ng buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Walang hanggang kapangyarihan. Walang hanggang kaluwalatian. Yun po yung lagi po sinasabi ng Diyos sa atin. Ituon mo ang inyong pag-iisip sa langit. Ituon mo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa langit, nasa taas. Huwag mong ituon ang inyong isip mo sa mga bagay na nasa lupa. Masisira yun. Pansamantal lang yun. Yung kalusugan, yung mga trabaho natin, yung mga pag-aaral natin, para saan yun? Yun po yung nagi naririmain po ng Diyos sa atin. Pero darating po yung araw na bababa ang Panginoon. Bababa ang Panginoon. Yun po yung magiging araw na malalaman po natin for sure okay, kung ano po ang mas mahalaga. Halimbawa po, kung ngayon po yung last day sa buhay natin. Example lang po, kung ngayon po yung pinaka last day natin sa mundo ito, ano po yung gagawin ninyo? Busy pa din sa trabaho? So, hindi pa, hindi siguro. Kasi ngayon araw yung last day. Siguro mga mahal sa buhay. Eh, ay gusto kong kausap, I love you, I'm sorry. Kaya bago mahuli po, bago mahuli po tayo, isipin po natin itong mabuti. Kaya yung mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Yung mga namatay, sila po yung natutulog. okay? Kaya sabi po doon sa unang Thessalonica, uh, natutulog sila. Natutulog dahil Pagbalik po ng Panginoon Hes Kristo, yung mga namatay kay Kristo. Yung mga namatay kay Kristo. Ang mahalaga po dito, kay Kristo. Maraming tao po ay namamatay sa labas ni Kristo. Maraming tao po ay namamatay na walang tamang relasyon sa kay Kristo. Hindi po nila na-experience yung tunay na paksisisi. Hindi po nila narinig po yung ebanghelyo. Hindi po nila na-experience yung pananampalataya kay Kristo Jesus. May knowledge. Mari, may knowledge. Mari po may knowledge. Pero yung relation ay wala. Namatay po sila sa labas ni Kristo. Kung namatay po sila kay Kristo, kilala sila ng Diyos, kilala sila ni Kristo. Kaya, babangon muna. Verse 17 po. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa himpapawit. Kaya Sino pong mauna? Sino pong mauna? Yung mga namatay o buhay pa? Yung mga namatay, sila po yung mauna. Okay? Sila po yung mas mauna sa ano, sa transformation. Okay? Yung babaguhin po ng Diyos yung ating hamang na katawan. Pero yung mga namatay, sila po yung mas mauna doon sa transformation ng katawan. Pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira okay, ay aagawin. Bago po tayo aagawin kasama nila, ay babaguhin po niya muna yung ating hamang na katawan. Ito po, uh, Philippians, pumunta po tayo sa Pilipos. Chapter Three verse twenty, Philippos chapter 3, verse twenty. So verse 20 po, sapagkat ang ating pakamamamayan ay nasa langit, bula do'y hinihintay naman dit natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Neskuristo. Ano po daw? Ano, ano po yung hinihintay po natin? Ano po ang hinihintay po ninyo sa buhay? Wala? <laughs> yung manalo sa loto? <laughs> o kagalingan sa sakit? Yan po bang hinihintay po ninyo? Sana walang sakit? O sana maging maayos yung mga negosyo? Ano po yung pangarap natin? Ano po yung pangarap ninyo? Bilang isang krisyano, dapat may pangarap tayo. Ito sana mangyari. So, hinihintay po natin ng tagapagligtas ang Panginoong Heskulisto hinihintay po natin. At bago bumalik siya, sana yung mahal ko sa buhay ay makakasama doon. Yun po yung hangarin po natin. Bago bumalik si Heso Kristo, sana yung mahal ko sa buhay ay mahikayat, ma-evangelize para makasama sila doon. Dahil Darating po yung araw na ito. Mangyayari po yun. Darating po yung araw na ito. Di ba bago dumating yung bagyo, di ba may uh, forecasting ng pag-asa. Bago dumating po yung bagyo, dapat i-ready po natin yung mga so, para, para minimize po yung damage. Okay? Verse 21, na siyang magbabago ng ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalatian So, ito po yung mangyayari. Babaguhin po niya yung ating hamak na katawan. Kaya, hindi po ganitong katawan sa langit. Okay lang po ba sa iyo? Ganitong katawan sa langit? Hmm? O, ayaw? <laughs> so, hindi pwede ganitong katawan sa langit man kaya meron pong example, meron pong mga example na ipinakita ng Diyos. Parang, di ba, buto, buto, saka yung flower. Magandang flower, maram flower dito sa harap, mga kalachuchi. Yung, yung plumeria o oh, love Hawaii. May maraming pangalan, kalachuchi. Pero yung buto, buto, maganda po ba yung buto o pangit? Malit lang po yung buto. Pero sa loob ng buto ng itong blaglak, magandang blaglak. Kaya yung buha, yung katawan po natin ngayon, parang buto lang, buto lang. Yung magiging katawan po natin sa langit ay blaglak. So, naintindihan po ba? Hindi ganitong katawan. Yung uod, uod na gumagapang at kumakain ng daon sa kayong butterfly, So, mahirap ito may compare. Pero yung magandang butterfly ay galing po sa isang pangit na uot. Ganun po tayo yung parang, ganun po tayo yung ating katawan, parang uot. Pero, hindi ganito po tayo sa langit. Babaguhin po niya yung ating hamak na katawan para maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian. Maluwalhating katawan, glorified body glorification. Ito po yung tawag. So, pagbalik po ng Panginoon, yung glorification, yun po yung mangyari. Glorification. Luluwalhat yung uh, luluwa, uh, gagawin po ng Diyos yung, yung, ating katawan, kagaya ng katawan ng Panginoon Heskwisto. Glorified body. So, balik po tayo sa unang Diyosalonika. <coughs> Kaya verse 17. So, yung mga namatay mo na babaguhin. Ay, yung mga namatay mo na babangon. Kaya mula nung namatay si Kristo hanggang ngayon, mga mahabang panahon maraming tao ay ipinanganak, namatay, ipinanganak, namatay, di ba? Yung population po ng buong mundong ito, mga ilan po ba yung population? Mga 8 billion, so 8 billion na tao. So purang daming mga tao sa mundong ito. Pero sa tingin niyo po, mga ilan po kaya? Mga ilan po kaya? ay naligtas. Marami sa tingin mo? Hindi po konti. Narrow way, narrow gate. Bakit po konti lang naliktas? Bakit konti lang makakapunta sa langit? Dahil konti lang, konti lang gustong maligtas. Dahil konti lang gustong pumunta sa langit. Mas maraming tao sa mundo ito, mas gusto po nila mag-enjoy sa lupang ito. Yun po yung reason bakit konti lang ligtas. Mas maraming tao po, yung kanilang isip ay nakatuon lamang po sa makalupang bagay. Doon po sila busy ngayon. Kaya sabi nila, naniniwala ako sa Diyos, naniniwala ako, nagtadasal ako sa Panginoong Heso Kristo, pero yung kanilang prayer ay para sa kanilang magandang buhay sa lupa, para sa kalusugan, para sa mga trabaho nila, sa lupa. Hindi po nila alam kung ano ang plano, kalooban ng Diyos. Nakakalungkot pero totoo po ito. Kaya yung mga kapatid dito tanawang church, brothers and sisters, nasan po ba yung isip ninyo? Okay. Nasa langit ba yung ating isip? O nasa lupa pa yung ating isip? Mas malapit pa yung cellphone lagi sa inyo? O Bible po ba ay mas malapit sa inyo? Okay. Nag-uusap po ba tayo sa, sa Panginoon sa prayer? O puro tao lang yung kausap natin? So kahiligtas po tayo, pero nandyan pa rin yung mga tokso ng salibutan, nandyan pa rin yung mga temptation ng salibutan, nandyan pa rin po yung mga pangnanasa ng lamang sa loob natin. Kaya dumadaan po tayo sa maraming paksubok, dumadaan po tayo sa maraming mga temptation o tukso ng salibutan. Kaya doon po tayo minsan natitisot, nabubuay, nangihina, nangihina. Kahit ligtas na, kahit ligtas na. Nandyan pa rin yung salvation, pero minsan bumabaksak po tayo sa ating pananampalataya. Dahil nandyan pa rin yung mga tokso ni satanas. Pagsubok. So, yung mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Tapos, yung mga nabubuhay na natitira, aagawin po sila ng Panginoon. Kaya sa himpapawit, upang salubungin upang salubungin natin ang Panginoon sa himpapawid. Verse 17. Upang salubungin ang Panginoon sa papawirin Tapos, sa gayon, makakapiling natin ang Panginoon. Magpa kailanman. Ito po yung kalooban ng Diyos. takot pa rin sa kamatayan eto po yung mangyari. babangon babangon muli kahit patay na pero kung namatay sila kay Kristo yun po yung mahalagang kondisyon. saan sila namatay namatay ba sila sa mga private hospital o namatay ba sila sa bahay hindi po yun mahalaga Namatay ba sila kay Kristo? Namatay ba sila na ligtas? Ligtas ba sila? Namatay ba sila sa pag-asa? Kung ganon, ito po yung mangyari. Babangon muna sila. Mauna po sila sa glorification. Mauna po sila glorification. Babangon muna sila. Yung mga namatay kay Kristo. At tayo din po, babaguhin ng Diyos yung ating katawan at agawin po ng Diyos, aagawin, kukunin. May iiwan, may kukunin. Tapos doon sa papawilin. Ano pong ibig sabihin papawilin? Hmm? So ito po yung hindi physical, hindi physical na langit. Ito po yung kaharian ng Diyos. Aagawin. Bakit aagawin tayo ng Diyos? Maganda yung bahay natin. Hmm? Bakit aagawin ah, tayo doon sa mga bahay natin? Sinasabi ng Diyos, hindi po yan tunay na tahanan mo. Temporary lang yan, temporary. Nakatira ka dyan, temporary lang. Pero hindi po yan tunay na tahanan mo. Tara na. Okay? inihanda ko yung magandang bahay, magandang tahanan para sa iyo. Okay. Mula nung creation, mula nung nilikha ng Diyos sa libutan, so itinatayo po ng Diyos yung magandang bahay para sa atin. Una, uh, John, Gospel of Juan, Chapter 14. verse 1 For uh, John, uh, Gospel of John, John chapter 14, verse 1. Huwag mag-wag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Dios, sumampalataya din naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako ay paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa iyo? At kung ako ay pumunta doon at mahihanda ko ang isang lugar para sa iyo, ako ay babalik at kayo ay tatanggapin ko sa aking sadili upang kung saan ako naroon, kayo din ay naroon. Isang lugar inihahanda po ng Diyos isang lugar para sa atin. Tapos, pagkatapos, kapag naihanda na, ako ay babalik. Babalik ako at tatanggap, tatanggapin ko kayo sa aking sarili. Dadalhin tayo ng Diyos. Dadalhin. Kasaan po ang ating puso? Nandito pa rin yung ating puso? So, yun po yung gusto kong malaman. Yun po, kung, yun po yung gusto kong itanong sa iyo, nasaan po ba ang inyong puso? Nasaan po ba ang inyong isip? Ano pa po yung ating plano sa buhay? Dati, nung hindi pa natin kilala ang Diyos, yung ating plano ay para sa mga hanabuhay, para sa pamilya lang, para sa, para sa buhay natin sa lupa. Yun po yung mga inisip po natin dati. Pero ngayon, okay. kilala na po natin ang Diyos. Kilala po natin ang Panginoon. Tapos, nalaman po natin ang plano ng Diyos. Ito po yung mangyari. Sa pamamagitan ng Biblia, So, sinasabi, paulit-ulit, sinasabi po ng Diyos sa atin, ito yung gagawin ko. Babalik po ako, babalik ako. Okay. Inihahanda ko pag handa na yung tahanan sa langit, babalik ako sa iyo. Ang tanong po ng Panginoon sa atin, sino ba ang gusto mong isama doon? Yun po yung mission po natin ang tanong po ng Panginoon po sa atin, sino ang gusto mong isama sa langit? Evangelism. Evangelism. Verse 6. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sinuman ay hindi makakarating sa ama kundi sa pamagitan ko. Pumunta po tayo sa Lucas chapter 16, Lucas chapter 16, verse 19. So magbula verse 19 hanggang 31, ito po yung isang kilalang storya ah, tungkol sa isang mayaman at isang plubi, si uh, Lazaro. Okay. Verse 19, meron isang taong mayaman na nagsusuot ng kulay ube, pinong lino, nagpipista araw-araw sa maraming pagkain. At sa kanyang pintuhan ay nakahandusay ang isang pulubi na ng pangalan na Lazaro na puno ng mga sugat. So, dalawang example. Isang mayaman, isang pulubi. Okay? Ito po yung mga kumakatawan ng lahat ng tao. Okay? Dalawa. Okay? Isang mayaman, isang pulubi. Para may idea po tayo. Para may idea po tayo kung nasaan ba ako sa itong dalawang panik. Yung mayaman, nagsusuot ng kulay ube, pinong lino, mamahaling mga suot. Araw-araw, may pista. Maraming pakain. Kaya yun po yung mga hinahanap o hinahabol ng maraming tao. Sana maging ganito yung buhay ko. Parang ito po yung pangarap po ng maraming tao. Magandang suot, magandang cellphone, magandang bahay, magandang sasakyan. Tapos enjoy. Enjoy sa buhay. Maraming pakain. Pero doon sa kabila, si Nazaro, so kawawa, kawawa po yung, panga, yung buhay, si Nazaro, pero tantahan po ninyo, yung pangalan po ng mayaman, wala dito. Pero yung pangalan po ninyo ng isang plubi ay nandoon na sa Biblia. Ibig sabihin, sa harap ng Diyos, sino po ba mas mahalaga? Sino po ba yung mas, uh, mas marangal sa harap ng Diyos? Plubi. Sa mata ng tao, mayaman ay mas maganda buhay. Pero tandaan po ninyo, pangalan po ng mayaman ay wala dito, wala sa Bible. Pero yung isang plubi, di ba hamak na tao sa mata ng tao, sa mata ng tao isang abang tao, hinahamak ng ibang tao, tinatabi lagi ng tao, pero yung pangalan po niya ay nakasulat na sa Biblia, Lazaro. may sugat puno ng sugat verse 20 puno ng mga sugat sakit walang pera puno ng sugat ito po yung ayaw ito po yung ayaw ng tao ganitong buhay ganitong buhay ayaw ng tao Yung mga aso lumalapit sa pulubi at hinihimuran ang kanyang mga sugat. Kawawa. Pero, verse 22. Basahin po natin. Ito nang sabay-sabay verse 22. 3, 2, At nangyari, namatay ang pulubi at siya ay dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. 19 2021. So 'yun po yung buhay sa lupa chapter 1, chapter 1. Okay? Pero yung buhay natin, yung tunay na buhay po natin ay makumpisa doon sa chapter 2. Yung chapter 1 very short. May silang po yung buhay doon sa chapter 1 mayaman, mga nag-enjoy, nagpipiesta araw-araw, maraming pagkain, kulay obe, pero napakaiksi po yung buhay ganyan. Okay. Yung buhay ng pulubi, kawawa, miserable buhay, puno ng sugat, hinihimuran siya ng aso, pero may eksiden, may Okay, Kahit buhay, buhay ng mayaman, kahit buhay ng plobi, maiksi may katapusan, may kamatayan. Hindi po yung mahalaga kung pulobi ba tayo o mayaman ba tayo sa mundong ito. Hindi po yan mahalaga. Ang mahalaga po ay magmula sa chapter 2. Nung namatay po sila, anong nangyari? Yung pulobi, nasaro ay dinala ng anghel, kandungan ni Abraham. Nasa langit. Pero yung mayaman, nasaan na po? nandoon po sa Hades Apoy. Okay. Alin po ba mas mahalaga? Isipin po natin. Alin po ba mas mahalaga? Verse 23. At mula sa Hades na kanyang pinagturusahan, tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kantungan. pagkatapos ng uh, maiksing buhay nila sa lupa. So, second ano, stage. Si Nazaro, nasa kandungan ni Abraham. Si Mayaman ay nasa apoy na. Doon po sa apoy, doon po na-realize ng Mayaman, mali pala, mali pala yung isip ko. Tapos doon po, nagkiusap po siya kay Abraham. Abraham, sana Isugo mo si dito at upang itubok niya ang daliri sa tubig at palamigin ang aking dila. Palamigin ang aking dila. Dahil nahirapan ako sa apoy na ito. Nahirapan ako sa apoy na ito. Verse 24, di ba bandang huli? Sapakat, nahirapan ako sa apoy na ito. Pero, pagkatapos ng kamatayan, doon sa kabila, pwede mga ilipad lipat Hindi pwede kapag nasa hadis ka na, yung hadis po ay ito po yung mga para sa espiritu. Okay? Yung mga espiritu ng mga taong ligtas ay nasa paraiso na. Pero yung mga espiritu ng mga taong hindi paligtas ay nasa hades. Pero apoy pa rin. Nahirapan po doon. 'Di dito sa Pilipin, kapag namatay na po, 'di ba? Nagdadasal po tao para sa kanila, tama po? Pero mali po 'yon. Walang silbi. Huli na. Hindi pwede maipanalangin po isang patay. Kaya so sana malaman po ng makapatiran dito, yung pagtadasal po para sa mga patay ay hindi po 'yan bibulikan maling gawain po yan, mali. Pagdadasal para sa mga patay ay hindi tama. Dahil huli na, late na. Kaya ano ang dapat gawin habang buhay pa? Dapat sila po ang mag-choice. Habang buhay pa, dapat sila po ang dapat mag-choice kung mananampalataya o hindi. Okay. So, tapos kapag namatay na po, So, hindi na pwede sila ipanalangin. Eh, Kaya, di ba, kahapon, nanalangin po tayo. Pero hindi, yung panalangin po, hindi po para sa, para sa brother na matay. Yung panalangin po kahapon, para sa familya niya na nasa, Korea at para sa ating sarili. Okay. Hindi po para sa brother na yon, Kasi nasa langin na po siya hindi pwede transfer, nasa pukatoryo. Wala pong pukatoryo dito. Yung pukatoryo po ay ah, hindi po galing sa Biblia. Wala pong pukatoryo sa Biblia. Tapos, kapag, kapag nasa imperno ka na, so hindi pwede lipat. Hindi pwede makakapasok, makakalabas po doon. So yun po yung kailangan po natin malaman. Kaya verse 26. Buko dito may isang malaking banging inilagay sa pagitan natin upang ang mga nang nanaiistumawit buhat dito patungo sa iyo ay hindi maari at wala din makakatawid bulagian patungo sa amin. Kaya wala pong mga paglipad dipad, pagtawit tawid Wala pong purgatoryo. Kaya yung mayaman po ito, nandoon na po siya sa mga Hades, nahirapan siya sa apoy. Kaya doon po naisip po niya yung, yung kanyang limang kapatid na buhay pa. Meron po siyang limang kapatid. So ano po yung naisip po ng itong mayaman? Sana yung aking limang kapatid, hindi nila alam na ma-impero no. Yung limang kapatid ko ay sana hindi pumunta dito. Kaya ito po yung mga sabi po ng mayaman. Verse 27. Sinabi niya, kung ngayon ipinapakiusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking Ama, sapakat ako ay may limang kapatid na lalaki upang magpatotoo sa kanila nang hindi rin sila mapunta sa dakong ito ng pakturosa. So, sino po, uh, sino po ba nagpapray po ngayon? Okay. Yung mayaman po ito. Siguro po, yung mga limang kapatid ngayon, nagdadasal po sila ngayon. Sana yung kapatid kong namatay ay sana mapunta sa langit. Kagaya po ng mga practice ng Katolik. Pero ngayon, sino po yung nagdadasal ngayon? Yung mga taong namatay nasa Hades na siya. Doon po siya nakikiusap kay Abraham. Sana yung lima kong kapatid ay huwag pumunta dito. Sa dakong pakturusa. Yun po yung dapat gawin natin habang buhay pa. ba? Diba? Buhay pa tayo. Tapos, alam po natin na meron po talagang dakong ito ng pakturusa pagkatapos ng kamatayan. Alam po natin na yung ating mahal sa buhay ay mapupunta sa itong dakong pakturusa dahil hindi pa po sila ligtas. Kung ganun, ano po yung dapat nating gawin? So, kailangan po natin bigyan sila ng warning. So, mama, papa, o kapatid, ate, kuya, yung mga kaibigan, eh kailangan po isama, kailangan po sila binigyan ng warning para hindi po sila pumunta sa dako ng pagturosa. So yun po yung mission po natin. Ilan po ba may kapatid kayo. Si ay ah, yung mayaman po ito, meron po siyang limang kapatid, lalaki. Five brothers. Ilan po ba kayong kapatid? Ilan po ba kayong anak? So, anong mangyari sa kanila? Kung mamatay po sila na hindi ligtas. So Balik po tayo sa uh, dito po muna verse uh, 29 So balit sinabi ni Abraham na sa kanila si Moises at ang mga propeta. Hayaan mo silang makinig sa kanila. Sinabi niya, hindi ang mga Abraham, subalit kung ang isang mula sa mga patay ay pumunta sa kanila, sila ay magsisi. Verse 31, basahin po natin ito, 3, 2, 1. Ah, sinabi niya sa kanya, kung hindi nila pinapakinggan si Moises at ang mga propeta, hindi rin sila mahihikayat kahit may isang bumangon mula sa mga patay. Ano po yung suggestion ni Abraham? Hayaan mo silang makinig sa Bible seminar. Okay. Hayaan mo sila makinig ng salita ng Diyos. Moses, propeta, sila po yung nangangaral. Pero sabi ng mayaman, ah hindi po, hindi po. Kung isang tao mula sa patay Di ba? Shocking po yan. Shocking. Doon po sila magsisi at manapalataya. Yung himala, milagro. So yun po yung mga iniisip po ng mayaman. Kailangan isang malaking himala, mga sa sakit, pagagaling sa sakit. Yun ang kailangan para sumampalataya sila. Pero anong sabi ni Moises? Hindi. Kung ayaw nila makinig sa salita ng Diyos, so, walang ibang paraan. Faith comes by hearing. Hindi sa pamagitan ng milagro. Kahit milagro, nakikita po nila, isang sakit, gumaling na, o yung mga bingi na buksan, o mga mata na buksan. Pero temporary lang po yan mamatay pa din. Mga mixing extension na lang. Hindi po yan, hindi po yan formal yung solusyon sa problema natin sa buhay. Yung pananampalataya nang gagaling sa pakikinig. At pakikinig sa pamagitan ng salita ni Kristo. Kaya magbula bukas, may Bible seminar po tayo. Okay? Yung speaker po natin ay Pastor uh, Jason. Kaya uh, wag po natin ma po yung itong pagkakataon. So last Bible seminar po natin this year. Grand, Grand Bible Seminar. Kaya kahit busy po tayo sa trabaho o sa school, pero gagawa po tayo ng paraan. Unahin po natin itong unahin po natin itong gawain ng Diyos. So, yun po yung uh, meron po tayong target ng evangelism. Kaya, so, lahat po, mga kapatiran, sana sama-sama po dito at uh, po kayo pumunta dito ng nagisa So, isama mo po, isama po natin yung mahal po natin sa buhay. So, para para hindi po natin sasabihin ganitong bagay. Huli na. Late na. Late na. Akala ko bibigyan pa ako ng chance. Akala ko bibigyan pa siya ng chance. Pero wala na. Kaya sana po uh, makikita po natin yung pagkilos ng Diyos so, sa pamagitan ng kaligtasan ng maraming kaluluwa. So manalangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito, sa pagbibigay niyo po sa amin ng itong mensahe. Buksan niyo po ang aming puso at isipan upang makakita po kami sa mga bagay na nasa langit, bagay na nasa itas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Magbula bukas, itataos po namin ang Bible Seminar. At alam po namin na ito, itong Bible Seminar ay magiging pagkakataon para maligtas maraming naliligaw na kaluluwa. Mauna po kayong kumilos sa puso ng mga inimbitan po namin. Lahat po ng mga kapatidan ng Tanawan Church ay sama-sama sa itong dakilang gawain ng Diyos upang makakita po kami ng kaluwalatian ng Diyos at kagalakan na nagagaling sa kaligtasan ng mga naliligaw na kaluluwa. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen.